Sir, sabi mo kanina si Speaker GMA was so quiet all along All the during time. the meeting. Yeah. Bakit hindi in-insist yung paliwanag niya, sir? Nakontento lang kayo sa paliwanag ni Congressman Andaya? Ako? Ay, yung Senate panel, sir. Si Congressman Andaya yung nagsasalita Basta she was very quiet. Wala siya Wala, sinabi, whole sir, night. na Wala. mas kinaano tungkol Wala. sa budget. Ala, Nagalaw na niya. Hindi nandun ba yun? Pero sa indication niya na may blessing niya lahat yung nangyari sa Hindi naman ako nag-CR, kaya wala akong na-miss. sir, hindi naman siya nag-make face. Sir, did you have an encounter with her po? Nag-isa po ba kayo? Yeah, siyempre pagdating, magkakama yan. Pero ako lang yung hindi niya binante. Hi, Tito. Hi, Lore. Pagdating sa Wala. Pero ano, nakasmile naman.